Yan, pantay dyan noon. Ngayon hinukay nila, ito yung gininto nila. Ito, hinukay nila to lahat guys. Ito, hinukay nila lahat. Ito mataas ito noon, halos pantay doon. Yat! Ayan, interview ko yan. So yun guys, nandito ako sa tabing ilog dito sa tapat ng Panayan Planta. So tinitignan ko to yung ito yung gininto nila na part dito sa dati dito mataas ito mataas ito dyan, pantay dyan noon. Ngayon hinukay nila, ito yung gininto nila. Ito pinagkuhanan lahat nila ito guys. Ito yung mga gamit nila guys. Gamit sa water pump. Bali hinukay nilang mabuti guys hanggang dito. May nagkakampo pa dyan, meron pa dyan sa baba guys. Yun. Ito, hinukay nila to lahat guys. Ito, hinukay nila lahat. Ito mataas ito noon, halos pantay doon hanggang dito. Ngayon hinukay nila. Ito pinagkuhanan lahat nila itong mga to. Grabe, hinukay nilang mabuti guys. Ito guys, winater pump nila. Ito yung guys, yung sluice box nila, malapad siya, may screen siya, screen. Ito pinapatong nila dito, tapos may sako na nilalagay guys yung pagkuha ng ginto dito. Yan natin hanggang dito, meron pa dito guys. Ito yung pump namin. Hindi naman nila ginalaw dito, iniwasan lang nila ito, pero doon kinuha nila doon. Ito hinukay nila. Hinukay nila guys. Hanggang doon sa taas, dun sa baba, dito hanggang dito sa taas. Ito yung gininto nila. Ayan, mataas ito noon. Ito pantay dito noon. Ayan. Kinuha nila, gininto nila. Hanggang dito guys. Dito. Ayan, kung makikita nyo yan guys. Ito pinagkuhanan nila. Guys, pinagkuhanan lahat nila tong mga to. Tapos may nagiginto sa taas, puntahan natin. Ito pinagkuhanan lahat nila to.
hinukay nila guys. So, oh. Puntahan natin yung nagiginto guys. Yat. At ha? Na? Nakasay na. Nag? Dinokasay mo na. Oo. Najay? Dinokasay mo na. Ay? Ito eh. Ba't siya? Yaris na. Hindi dito dog. Linis to dyan. Mataya. Salap ito mo. Kakatuwa mo lagi dyan? Tuwa lagi dyan? Tagat-anay kong pao. Ah. Pagkasyan na ng ito. Wala mo ito ito. Ay. May plak-plak sa tatay di ka dami tanig ka. Nagawin ka na. Ay da. Pero kung may tatay, nagpagsa tatanaw mo. Garo. Maamag yung sa ulog talaga. Naagat ka. Oh, mali ko water pump itan na. Ito ba rin lang ito? Ay na pata baba. Makakudad. Ano to? Ano to? Baik mag-open na rin kaya. Jai? Arisay? Danagan mo doon. Parang parang kayo. Ay, wala. Interview ka yan? Interview ka yan? Alpas? Ah. Not yan. Pawin sana talaga sa inyo. Kaya banda kayong tulad.
Ako pati nagar mo dyan sa titim men. Pagkatawara ka mga bed marmot ko na jo. Ah. Sige pa. Kung lang kinita di pa, medyo ta madiwang mo man sumuso pa. So yun guys, yun yung pamamaraan nila ng pagiginto dito sa amin. Meron pa dun sa banda taas guys, pero so, hindi ko na pinunta kasi ito medyo malayo na yun. Ito kasi yung pan guys, tinitignan ko, ito yung linya ng pan namin, ng pump namin, dito galing yung tubig. Ito guys, tinatambakan ito. Pagka sa January siguro guys, ipapabak ko namin ito para ma-divert yung tubig papunta doon sa pump namin. Ito inaanuhan to ng bakto papunta doon sa pump. Ito yung pinagkukuhanan nila ng pan guys, ng ginto, pero umuwi na daw yung may-ari. Ito lagi namin pinapasyalan dito sa labas guys, kasi one time yung pub namin dito dinalak nilang kuhanin, nakawin, pero hindi nila kasi mabigat yung pump. Ito guys, kondo nila, may mga lamang ginto itong mga to. Yun yung kanya naman, yung salulog niya, yung slux box, yung pinagsasala ng ginto niya. Ito, gininto lahat nila to. Ito, tignan nyo guys, ito yung daanan ng tubig namin dati pa meron pang pumupunta dito, pero wala na kasi hinukay na nila dyan sa bandarayaan. Pero ito guys, papabakpil namin doon, tapos yung tubig na galing doon pupunta dito sa may pump namin. Ayan na yung pump namin dito, kaya lagi kong binibisita to araw-araw, lalo na nung meron yung mga nagiginto dito. Ito guys, buti na bantayan namin noon ito, hindi nila kinukay na dito kasi nandyan yung bomba namin.